On today's episode, kilalanin ang poor man's cow sa Pilipinas, ang kambing. Alamin kung paano magsimula ng sariling slaughter goat farm sa tulong ng small ruminant center ng CLSU. Trip mo bang mag-agritourism? Makikita lahat yan sa Bayan ng Balungaw, Pangasinan. Aralin ang importansya ng Philippine strain na bakuna at anong magandang dulot nito sa ating mga alagang hayop. This portion is brought to you by Animal Genetics Improvement and Agri-Resources Incorporated. Tinaguri ang sunrise industry ang pag-aalaga ng kambing. Ano ang mga challenges na hinaharap ngayon? Malalaman na ang kalagayan ng goat industry sa bansa. Ang kambing ay tinataguri ang poor man's cow dahil maliit ang capital requirement at management costs nito kumpara sa ibang livestock. Kayang-kaya alagaan at pagkakitaan ng ordinaryong Pinoy. Ayon sa pag-aaral ng Bureau of Agricultural Statistics, umaabot ng 3.7 million ang bilang ng mga kambing sa Pilipinas. Ganunpaman, 98% ng bilang na ito ay binubuo ng mga backyard raisers na mayroong isa hanggang limang inahing kambing. Hindi nalalayo ang pag-aalaga ng kambing sa ibang livestock. Ganunpaman, mas maliit ang production cost ng goat farming kumpara sa baka at iba pang livestock. 75% ng food requirement ng kambing ay damo na bountiful naman sa Pilipinas, kumpara sa swine or poultry na nangangailangan ng commercial feeds. Mas madali ring kumita sa kambing dahil mabilis itong dumami, malakas mag-produce ng gatas, mabilis lumaki, at in-demand ang karne nito. At ang market niyan ay napakadali. Madali siyang ibenta. At kung sa larangan ng bakahan at saka ng kalabaw, ay makakabili ka ng umigit kumulang na 10 kambing kumpara sa isang baka at saka isang kalabaw. At umaabot lamang ng isang taon, magmula pagbubuntis hanggang isang taon, pwede mo nang ibenta ang kambing. Sa baka at kalabaw, halos isang taon ang pagbubuntis, palalaki mo siya ng bago ibenta, halos 2 taon. Nakapanganak na ho ang inyong kambing ng 2 beses. Na anumang oras na kailangan ang handaan o kakulangan sa pera para ipagtusto sa pag-aaral at ano pa man, madali nilang ibenta ang kanilang mga kambing. Kumpara na naman sa mga baboy at iba pang klase ng hayop, baka, kalabaw, hindi mo siya basta maibibenta nang mabilis at hindi ka malulugi. Ang pag-aalaga ng kambing bilang isang negosyo ay nahati sa scale o dami ng inaalagaan. Una, ang backyard raisers na may 1 hanggang 5 na inahing kambing. Pangalawa, ang semi-commercial scale na may 5 to 25 na inahin. At pangatlo, ang commercial scale na may higit sa 25 na inahin. Tatlong klase naman ng negosyo ang pwedeng pasukin sa goat farming. Ang goat farming for slaughter, breeding, at dairy. Karamihan sa breeders ay may mga large-scale commercial goat farms. Isa sa mga commercial breeders ay si Jeffrey Lim, owner ng JSJ Goat Farm sa Tarlac City. Nagsimula bilang hobby, ngayon ay full-time business na may higit 800 heads ng kambing. We started these 6 native goats as a hobby. Tapos nalaman namin na bukod sa native goats, we have imported breeds. So we visited CLSU and other government goat farms. So we find out na hindi lang pala native goats. We can improve the breeds and the genetics, so mas maging more profitable ang goat farming. Then nag-full-time kami na ito lang ginagawa namin around 2004. So, full-time goat farming, ito, nakafocus lang kami rito. And this is our livelihood and source of our income. Ang mga breeder ay nagpo-provide ng mga good quality upgraded and pure breed na kambing para sa mga goat farmers for slaughter. Ito producing breeder goats, private sector is importing their own imported breed from Australia and US. And then, yung mga napoproduce niya itong private sector, ito yung mga binibili ng mga backyard goat farmers. So ito naman yung ginagamit nilang pampalahi sa mga native natin mga kambing para mas lumaki sila. Isa sa mga semi-commercial farmers ng Nueva Ecija, si Honrado Castillo ng CVC Farm. Sa unang 3 taon,
siya ay nagparami ng upgraded na inahin bago siya nagbenta ng kambing for slaughter. Kaya sa mga unang taon ng kanyang goat farm, halos napupunta sa mga gastusin ang kanyang kita. Sa una po, di po ako ganong nagbenta. Ang mga inaalis ko lang po, yung mga pangkatay, yung mga lalaking kapon. Sa kadahilan ng pong pinaparami ko po yung mga babae. Pinaparami ko sila by upgrading 50, 75 hanggang 87.5. Sa ngayon po, mga nasa mahigit 300 po yung head po namin. Sa ngayon po, nagbebenta na po ako ng mga upgraded. Si Angie Mendoza ng Mountain Goat Dairy Farm sa Tarlac City ay isa sa kilalang semi-commercial dairy farm sa Central Luzon. Nakarating na kami dito sa dairy. Ginagatasan na namin yung ibang mga kambing namin. And meron na kaming na-develop ng mga products namin like yung goat's milk. Ngunit sa kabila ng mga development na ito, hindi pa rin fully accepted ng mga Pinoy ang mga produktong mula sa goat milk. Goat's milk, hindi pa masyadong accepted. Diba, no? Konti lang ang umiinom ng goat's milk dito sa atin. Kasi pag sinabi mong goat's milk, akala nila maanggo. It's not true. Basta magandang pagkakuha niya, very sanitary, wala siyang kaanggo. You don't even know that it's goat's milk. It is closest to mother's milk. Ayon sa mga eksperto, importanteng maging handa bago pumasok sa negosyo. Mag-attend ng mga seminar sa goat management. Ikalawa, bumisita sa mga demo farms tulad ng nasa Balungaw, Pangasinan. Sa mga demo farm, matututunan ang tamang housing, feeding, at iba pa. Ikatlo, kumuha muna ng experience sa pag-aalaga bago pumasok sa semi at commercial scale farming. Pwede tayong mag-umpisa ng pag-aalaga ng kambing base sa ating kakayanan. At habang nag-gain tayo ng experience ay paramihin natin ang ating mga alagang kambing. No? Pwedeng 5 daw level hanggang siya ay umabot ng 25 daw level hanggang maging 50. Marami na ang nag-aalaga ng kambing bilang isang negosyo. Pero kulang pa rin ang supply para sa demand ng goat for meat sa loob at labas ng bansa. Speaking of the market sa goats, we have a problem. Malaki ang demand, konti ang supply. Ang daming gustong bumili pero wala tayong ma-supply dahil kulang na kulang. May mga banyaga na nakikipag-tie up sa federation ngayon. Magsusupply daw tayo ng 150 goats a week. But the problem is, dito lang sa atin, local consumption, hindi natin masupplyan, no? So I think it's a good potential para sa Pilipino. Malaki pa ang room for improvement para sa goat farming. Ngunit higit na malaki ang potential ng industriyang ito. There is a bright future for this sunrise industry. This portion was brought to you by Animal Genetics Improvement and Agri-Resources Incorporated. Up next, ano ba ang requirements para sa slaughter goat farm? Tips and must-know basics sa pag-aalaga ng kambing, hatid sa inyo ng mga eksperto from CLSU. Kumain ng tupig at sumakay sa zipline sa Balungaw. Biyahe na! Bakit hindi kumpleto ang proteksyon ng mga bakunang gamit mo? Sasagutin yan ng eksperto mula sa Philippine College of Poultry Practitioners.